In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all. In the University of Nueva Cáceres, we nurture Bicol's educators. Today, we forge a partnership with the National Teachers College in Manila, the pioneer in producing esteemed educators for our nation. With an enriched program, we nurture fine teachers who will mold the hearts and minds of our future generation. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres, nurturing better tomorrows for all. In the University of Nueva Cáceres, we nurture future engineers. Today, we strengthen the engineering program through an academic alliance with Mapua University. Together with UNC's nurturing environment, we prepare our Bicol graduates to compete nationwide and abroad and excel in their careers. The University of Nueva Cáceres, nurturing better tomorrows for all. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our
In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all.
In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our Learn As You Earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all. Mario Villanueva, President BUCAL. For University of Nueva Cáceres, I'd like to request Engineer Chito Palmiano, please, to receive the award of appreciation. Let's give him a big round of applause, ladies and gentlemen. Thank you very much.
May we have a representative from Ateneo de Naga University, please, to receive the plaque of appreciation. Representative from Ateneo. Sir Lord. From University of Universidad de Santa Isabel. Representative, please. From Universidad de Santa Isabel. For Naga College Foundation. Thank you very much. Season 3 Volleyball Women Championship. Let us now meet the players. Tosco. Captain Ball from University of Naga, and yes, Lady Tigers. Captain Ball, please. Captain Ball. Cynthia Cáceres from the NCF Tigers, and Vanessa Soliman, team captain of University of Naga. Let us now meet, ladies and gentlemen, our players from the NCF Lady Tigers. Jersey number 1, Kay Felices. Jersey number 5, Yvette Amaro. Jersey number 6, once again, ladies and gentlemen, the NCF Lady Tigers, jersey number 1, Kay Felices. Jersey number 5, Yvette Amaro. Jersey number 6, Way Marie Bombita. Jersey number 7, Anessa Lana. Jersey number 9, Sheena Aristobal.
Jersey number 12, Kay Bombita. Jersey number 13, Hisky Flores. Jersey number 14, Abigail Panique. Jersey number 15, Danica Inilitan. Jersey number 16, Alex Joe Escolado. Jersey number 18, jersey number 2, Cynthia Caceres. Jersey number 3, Angela Sabudio. Jersey number 4, Janica Miranda. Jersey number 8, Caclea Molina. Jersey number 10, Jelly Villanueva. Jersey number 16, Alexa Bata. Libero, Vilca Flores. Coach, Parley Tomas. Assistant Coach, Denmar San Buenaventura. From the University of Nueva Cáceres, Greyhounds. Jersey number 14, Ben Abigail. Jersey number 16, Leones Azalea. Jersey number 3, Esmenda Nica. Jersey number 12, Molina Carla. Jersey number 9, Molina Krisha. Jersey number 2, Rabaya Kathleen. Jersey number 13, Rabaya Grace. Jersey number 8, Olarbe Grinet. Jersey number 10, Madrid Eliza Libero. Jersey number 4, jersey number 20, Marcelino Maris. Jersey number 7, Madalina Alexis. Jersey number 11, the Captain Paul Soliman Vanessa. Head Coach, Engineer John Solis. Assistant Coach, Romy Alaba. Maro Spaniel. Officials. Shake hands. Once again, we'd like to invite everyone for the PCCL Bicol Championship game, which will be held at the JMR Coliseum on February 3 to 6. Participating teams are Annexation College of Sorsogon, Ateneo de Naga University, Bicol College, and the NCF Tigers. And on February 9 and 12, for the PCCL Luzon Championship, teams who will be coming in Naga are UP Maroons, Diliman College, Don Honorio College of Pampanga. This will be on February 9 and 12. So don't forget tomorrow for the PCCL Bicol Championship at 6 o'clock. Game will start. Yan po mga kaibigan, live po dito sa UNC Sports Palace, brought to you by One Media TV48 Naga and IMJ Interactive. Sa akin pong likuran ay nagwa-warm up na ang UNC Lady Greyhounds kontra sa NCF Lady Tigers. Later on po yan sa kanilang do-or-die game
championship games na nagpapatuloy pong BUCAL Season 3. Kung sino man po ang mananalo dito, siya na po ang tatanghaling champion. At syempre, hintayin natin yan mamaya-maya lang. So, both teams are ready for this championship game dito po sa UNC Sports Palace. Abangan nyo po mamaya-maya lang. Brought to you by One Media TV 48 Naga. And of course, ang IMJ Interactive. Makakasama nyo po ako, Chris Palomanya, Makiboy, mamaya-maya as your sports commentator. So yan muna po mga kaibigan. Balik sa inyo. In the University of Nueva Cáceres, we nurture Bicol's educators. Today, we forge a partnership with the National Teachers College in Manila, the pioneer in producing esteemed educators for our nation. With an enriched program, we nurture fine teachers who will mold the hearts and minds of our future generation. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres, nurturing better tomorrows for all. In the University of Nueva Cáceres, we nurture future engineers. Today, we strengthen the engineering program through an academic alliance with Mapua University. Together with UNC's nurturing environment, we prepare our Bicol graduates to compete nationwide and abroad and excel in their careers. The University of Nueva Cáceres, nurturing better tomorrows for all.
referee, Richard Rivera. Second referee, Ruben the King Isticor. First six for the NCF Tigers. Jersey number 8, jersey number 16, jersey number 10, jersey number 2, jersey number 4, and jersey number 3. And for the UNC, for 6, jersey number 11, jersey number 16, jersey number 9, jersey number 8, jersey number 2, and jersey number 7. Players, do
Good luck. Play ball. Sports event Jersey number 3 of NCF. sa Channel 48, One Media TV, Channel 48, and IMJ Interactive. So yan po. Service error kaagad ang NCF Lady Tigers sa service na isinagawa ni number 3 sa Mujo. Medyo maingay mga kaibigan dito sa ating likuran dahil nandito nakapwesto yung drums ng UNC. Ano? Okay. Suliman for that nice serve. Oh! Nice play by number 10, Villanueva. Ganda nung kanyang atake doon. And miscalculate ni Suliman at tumama nga po sa linya, no? Villanueva serving the ball for NCF. Ganda ng serve. Nako, tinos na lang. Hahabulin pa. Oh! Nice play by number 16 Mata, no? Still jersey number 10. Medyo malaking ali kasi itong si Mata, no? I think 6-footer yata itong babaeng ito from NCF, yung number 16, no? So watch out doon talaga ang UNC, no? Kung mahina ang dating ng bola, talagang makukuha ni Mata yan. And service ace mula kay Villanueva. Jersey number 10. NCF. Hindi na doon nahabol nung player ng UNC, si Rabaya. Alright. So ang ating score, 3-1. Lamang po ang NCF Tigers sa ating set 1. Dito po sa nagpapatuloy na BUCAL Season 3 Championship Game, Volleyball Women. Okay, tingnan natin. Oy, easy ball na lang. Eto na, Samudio setting up. Mata! Oh, nakuha. Suliman, inulog. Eto na, oh, kapos. Score 4-1. Tapos yung atake doon ng isang player ng UNC. Hindi ko maaninag yung numero, no? So, balik ngayon ang bola kay Villanueva, mga kaibigan. Out! No, mainit, no? Intense na intense, mga kaibigan, ang laban na ito kasi this is the do or die game between the UNC and NCF. Okay, Zamudio setting up. Sino kaya ang titira? Ayun, si Caceres! Oh! Easy ball. Zamudio once again. Caceres! Ayun! Caceres with that nice kill. Talagang rinig na rinig dito sa aming kinalalagyan, mga kaibigan, yung hampas, no? Sampal doon sa bola. So eto na si Mata serving the ball for NCF, number 16.
Tignan natin kung papasok mga kaibigan, ha? Okay. Sige. Okay, inaalam natin kung ano yung nangyari, no? Tinawagan ng violation ang NCF, no? Kasi matagal bago isinerve yung bola. So, puntos ngayon ay pupunta sa UNC. 5-3. Zamudio setting up. Sino kaya? Ayun! Oh! Nice block! By Rabaya, number 2 of UNC. NCF is up by 1 sa ating first set mga kaibigan, no? Okay, Suliman serving the ball for UNC. Ang kanilang captain ball. Wow! Service error. Puntos ngayon ay pupunta sa NCF, no? Kung maaalala nyo mga kaibigan, nung kanilang game 2, nung ginawa sa JMR Coliseum, kung maaalala natin, medyo maraming service error doon ang NCF, and right now they are trying to make sure na lahat ng service nila ipapasok. Ganun nga ang nangyari. Service ace, no? Service ace mula sa player ng NCF number 8 Molina. At nagkalituhan doon ang dalawang player ng UNC kung sino yung tatanggap ng first touch. Molina once again serving the ball for NCF. Oh! Miscalculation once again. 8-4. Akala nila out na yung bola pero hindi. Nandun pa rin po sa may backline. Iniligay ang bola or dumapo yung bola, no? So, bola pa rin ng NCF. Ayun. Oh! Service ace na naman. 9-4. At mapapatawag ngayon ng timeout si Engineer Solis, ang head coach ng UNC Lady Greyhounds. Ang ating score mga kaibigan, 9-4. 5 po ang kalamangan ng NCF dito po sa ating first set sa ating do-or-die championship game between the UNC and NCF Volleyball Women. Dito po yan sa UNC Sports Palace. Kasama po ang buong persa ng One Media TV 48 Naga and IMJ Interactive, bringing you the latest happenings sports event sa BUCAL Season 3 Volleyball Women. Alright, so back to the ball game mga kaibigan. Jersey number 8 of NCF to serve. Sino kaya mag-uuwi ng kampyonato? Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy nga ba ang Buenas sa NCF. Oh! Medyo off yung service, no? Ni Molina. Rinig na rinig dito sa likod namin, mga kaibigan, yung drums ng UNC, no? Dalawang bass drum ang nasa likuran namin. So, pasensya na, baka hindi nyo naririnig yung aming, boses. Alright, Cáceres! Ayun! Ang ganda! Okay. So, eto na. Villanueva. Oh! Tingnan natin kung may papasok nga ba. 3 touches na, no? Score 10-5. Jersey number 2. So, inyo pong nakikita sa inyong screen, mga kaibigan, ang white jersey na may red shade is the UNC, and yung green po, no? Mush green, if I'm not mistaken. Yan po ang NCF Lady Tigers. Oh! It was a good intention by Moralina, pero kinapos nga po. Oo. So, puntos ngayon ng NCF sa ating first set, 11-5. Unti-unti na at bahagya ng lumayo ang score ng NCF sa larong ito. Oh! Nahawakan niya ng 2 beses, no? Double. So, violation once again para sa UNC.
to serve. Caceres serving the ball. Ang captain ball ng NCF. Wow! Ganda naman nun! Napakagandang atake ni Molina, no? Number 9 of UNC. Oh! Tumama sa linya, no? Yung service. Okay, tingnan natin kung makakabawi. Magkakaroon ng momentum shift mula dito sa NCF papuntang UNC. Tingnan natin mga kaibigan. Oh, ganda. That was a good serve. Zamudio setting up. Nice block once again by Molina of UNC. Jersey number 2 of UNC to serve. Ang ating score, 8-12. Unti-unti na pong lumalapit ang UNC, no? They are down as much as 6 points. Wow. Moralina. Caceres. Eto na. Okay. Moralina once again. Oh! It was a short attack, no? Nakita niya ang buwelo dun sa gitna, you know? At dun niya nga ililagay. Nice play by Moralina. Number 7 of UNC. Yan po mga kaibigan ng ating score. 12-9 sa napakagandang laro between this big school here in Naga City, mga kaibigan, no? Ito po ay nagaganap, nangyayari dito sa UNC Sports Palace. Gaya pong hapong ito. Brought to you by 1BJ TV 48 Naga and IMJ Interactive. Napatawag ng timeout si Coach Parley Tupas, no? Kasi nga parang nagkaroon nga talaga ng momentum shift. Tingnan natin kung ano ang pinag-usapan na ng kupunan ng NCF kanina sa timeout nila, no? Nako. Dalawa na lamang ang inaabol ngayon ng UNC, mga kaibigan. Ang ating score 12-10. It's a service ace mula dito sa player ng UNC number 2. Easy ball para sa NCF. Tingnan natin kung sino bibira. Ayun! Smart play by Moralina, number 7 once again of UNC, mga kaibigan, no? 11-12. Ang akala ng mga NCF players aatakin ng buong lakas, pero nagbago yung desisyon in the last minute with that play, mga kaibigan, at hinulog na nga lang po ni Moralina of UNC. Eto na, Zamudio. Wow! Zamudio setting up. Villanueva! Baon na baon! Yes, mga kaibigan, that was Villanueva, number 10 of NCF Lady Tigers. Para sa kanyang kill. No? Talagang baon na baon. Rinig na rinig dito sa aming kilalalagyan ang talbog ng bola. Okay, bola ngayon babalik sa NCF Lady Tigers. Score natin 13-11. Okay, sino kaya ang bibira? Andun! Woo! Nahuli! Wow! Sino kaya? Oh! Lumampas sa linya, mga kaibigan, yung dalawang blocker ng UNC. So, it was a violation. Ang ating score of 14-11. Tatlo na ang kalabangan ng NCF. Okay. Zamudio setting up.
Andun si Cáceres for short kill. Out. No? They are expecting na bibiray ng todo ni Cáceres. Pero andun nga, last minute, nagbago yung ihip ng hangin. No? Cáceres there for that nice play. Oh! Service ace. Mula kay Miranda, number 4 of NCF, sorry. Number 4 of NCF, Miranda, now serving the ball. 16-11 ang ating score sa ating first set. Okay. Yun. Suliman. Okay, Mata setting up. Villanueva once again. Oh! Two touch. No. Score 17-11. Puntos na naman ngayon sa NCF. Ang ating score 17-11. Nako. 6 na naman po ang kalamangan ng NCF. Miranda serving the ball. Yun. Sino kaya ang bibira? Andun. Suliman. Pero nahuli, no? Villanueva. Nako. Oh! Parang pader, no? Parang bistulang pader doon si Mata, number 16 of NCF, no? So napatawag ng timeout si Engineer Jan Solis. Para pag-usapan kung anong nangyayari and of course to set some plays dahil medyo lumalayo na nga po ang kalamangan ng NCF na naman. Ang ating score 11-18, paborable sa NCF sa ating first set. First set pa lamang ito mga kaibigan, pero intense na intense ang labanan, no? Back to ball game. Tingnan natin kung madi-defend ng NCF ang kampyonato at maiuuwi muli ang championship crown. 18-11. And now back to the ball game. Miranda pa rin po mga kaibigan ang magsuserve ng bola. Wow! Tingnan natin. Out! Sabi ng mga umpire sa labas, out! Nagulat ako dun eh. Jersey number 7 to serve of UNC. Okay, ito number 7, Moralina, serving the ball for UNC. Ganda ng serve. Oh! Muntik nang hindi makuha, no? Sinong bibira? Andun, Suliman! Ang ganda. Villanueva. Okay. Alaga na. Andun, oh! Alright. So, ang ganda ng Oh! Rinig na rinig, no? Medyo tumunog ng 2 beses sa kamay niya yung bola. So, double touch ang itinawag ni umpire. Eto naman sa Mujo serving the ball for NCF. Ang ating score 19-12. Ay, nice serve. Eto na sa Mujo setting up. Andun si Mata with that very nice quick kill or quick set na ginawa, connection between Zamudio and Mata. Nako, tagal ko rin hindi nakita yan mga kaibigan, no? Ang Zamudio Mata connection. Mas kilala dun sa tinatawag na Chinese skill, no? Zamudio once again for, uy, very nice serve. Tingnan natin, Suliman. Oh! Wow! Hindi na nahabol yung bola doon, no? Score 13-20. Okay, ang ating score 20-13.
Laman po ang NCF. Oh! Miscalculation there. Akala ni Caceres labas na yung bola pero tumalbog mismo sa harapan ng ating mga bantay guhit, mga kaibigan. Score 14-20. Molina serving the ball for UNC. Alright, very nice. A serve, Zamudio to Andun! Ay! Tingnan natin. Ang ganda ng atake ni Villanueva. Okay, sinong bibira? Andun, mahina lang. Zamudio, andun si Caceres. Backset. Backset. Alright. Zamudio. Eto na naman si Villanueva. Oh! Very nice kill by Villanueva. Score. Maalala nyo mga kaibigan, nung game number 2, si Villanueva ay hindi masyadong nag-perform. No? At talagang ngayon, bumabawi siya and talagang pinapakita niya lahat. Alright? Ng kanyang makakaya, of course. Alright, eto na si Villanueva. Rowena Villanueva of NCF. Oh! Ayun! Suliman! Score 21-15 sa ating first set. 16 of UNC to serve. Medyo nakaka-intimidate kasi itong blockers ng NCF, no? Ang lalaking ale. Okay, papalitan ngayon si Briones ni Rabaya. Okay. Jersey number 12 of UNC to serve. I'm sorry, another Molina pala. Molina Carla. Dalawa po ang Molina dito sa UNC and dalawa din ang Bombita dyan sa NCF, no? Ganda ng serve! Ganda ng serve! Eto, kapapasok lang, ha? Score 16. Kapapasok lang ni Molina Carla at nagka-service ace kaagad itong player ng UNC, no? Tingnan natin kung mauulit niya yun. Oh! Medyo off. Bumaba nung kaunti yung kanyang serve, no? Score 22-16. Eto na si Mata, no? Ang ating score, 22-16. Buhay pa ba ang bola? Buhay pa. Oh! Walang kumuha! Pira! Pasensya na mga kaibigan, ha? It was easy ball, no? Pero walang kumuha, eh. So, nabigla tayo doon. Anyways, balikan ang bola sa UNC ang ating score, 22-17 sa ating first set. Suliman, very nice serve. Zamudio setting up. Villanueva, medyo off. Nauna yung talon ni Villanueva, no? So medyo kinapos yung kanyang atake. So bola ngayon ay babalik sa UNC. Suliman serving the ball. Ganda ng serve! Pambira. Eto na, Caceres! Binalik yung bola ng dalawang blockers ng UNC. Andun si Villanueva! I'm sorry, that was Miranda. 23-18. NCF to serve. That was Miranda in that last play, mga kaibigan. Medyo magkakamukha kasi sila, eh. And ang size pa nila, medyo pare-pareho. Maliban dito kay number 3, Zamudio of NCF, no? Villanueva. Oh! Lakas ng serve, no? Yan, easy ball na naman. Zamudio setting up. Caceres, andun. Moralilla. Alright. Caceres. Maiksi lang. Moralina once again. Habol pa ba? Wala na.
Moralina Score 19-23. for that last play. UNC to serve. Score natin, 23-19. Umahabol ngayon ang UNC, no? Nice serve. Oh! Pwede pa. Ibalik pa. Okay. So, tingnan natin. Moralina once again. Oh! Easy ball. Andun! Oh! Balikan ang bola, mga kaibigan. Zamudio setting up. Cáceres. Tingnan natin kung sino titira. Moralina once again! At nagsisigawan na nga po mga spectators dito, mga kaibigan. Oh! Miranda muscles her way, no? For that last play. And NCF is up by 1. I'm sorry, NCF is up by 5. Set point para sa NCF, mga kaibigan. Alright, Moralina. Zamudio setting up. Villanueva out! At tumawak sa net. Ang number 9 ng UNC si Molina, no? So, set number 1 goes to NCF Lady Tigers. Ang ating score, 25-19. So, nakuha nga po ng NCF Lady Tigers, mga kaibigan, ng unang set sa larong ito. Ang kanilang do-or-die game. So mamaya-maya po magbabalik kami sa ating pagpapatuloy ng championship ng UNC versus NCF Volleyball Women dito po sa UNC Sports Palace. Brought to you by One Media TV 48 Naga and IMJ Interactive. Napapanood din tayo sa Facebook Live ng IMJ and One Media TV 48 Naga. Magbabalik po tayo mamaya-maya lamang pagkalipas ng ilang paalala. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all. In the University of Nueva Cáceres, we nurture Bicol's educators. Today, we forge a partnership with the National Teachers College in Manila, the pioneer in producing esteemed educators for our nation. With an enriched program, we nurture fine teachers who will mold the hearts and minds of our future generation. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres, nurturing better tomorrows for all.
Back to the ball game, mga kaibigan, for the set number 2 of the championship game between UNC and NCF. Yun na. Zamudio setting up. Villanueva. Oh! Medyo kapos. First point for UNC. Number 9 serving. Or number 12, Molina, Carla, serving for UNC. Ganda ng serve. Zamudio setting up. Andun! Nakuha. Oh! Ganda, ha? Andun si Mata! Zamudio Mata connection, mga kaibigan. Ang laking ale, no? Itong number 16. Alam mo, mga kaibigan, pag tinabihan ko itong number 16 ng NCF, mangliliit ako. Back to the ball game. Ito si Villanueva serving the ball for NCF. Ganda ng serve. Andun. Zamudio setting up. Wow! Oh, ganda! Nice play by Miranda, number 4 of NCF. Ating score 2-1. Villanueva, alright. Ganda ng serve. Hinulog na lang. Suliman, alright. Zamudio setting up, Caceres. Doon tayo sa backliner. Oh! Medyo off, no? Yung set ni Suliman para kay Briones, no? And dagdag yun ang score para sa NCF. Oh! Medyo off yung tira ni Abigail Brian, number 14 of UNC, at magsasab nga. Magpapalit ng player si Engineer Solis. Villanueva serving the ball. Pa rin. Oh! Nagkalituan. Napalusutan yung dalawang blockers ng NCF. Si Mata and Miranda kanina, no? Ganda ng serve. Zamudio setting up. Number 8. Okay. Ayun si Suliman. Off. And na-check, no, ng blockers ng NCF. Kaya umiba yung liko ng bola. So puntos ngayon ng UNC 4-3 sa ating second set. Number 20, Marhilino for UNC. Okay. Suliman, ang ganda naman nun. Habol pa ba? Ayun. Setting up. Eto, 14. Tinulak. Andun ang bola. Buhay pa rin. Easy ball na lang. Walang kumuha! Walang kumuha, no? So, frustration po ang nakita nyo kanina, no? Walang kumuha. Easy ball lang yun para sa UNC, no? Pero miscommunication, isa pa doon sa mga factors kaya napuntos o pumutos yung UNC. Ganda ng serve. Andun! Oh! Nice play by number 11, Suliman of UNC. Nakita niyang mahina yung dating ng bola, no, mga kaibigan. So talagang yun, ibinalik niya kaagad. Good serve. Zamudio setting up. Andun si Caceres. At touch the net.
So lamang na po ang UNC ng dalawa, 4-6 sa ating second set. At magpapalit ang players si Coach Parley Tupas, no? Alright, wala pang whistle. Tingnan natin mga kaibigan kung magtutuloy-tuloy ang momentum na ipinapakita po naman ng UNC dito sa second set. Okay, pinagpahinga muna si number 7 Moralina ng UNC at pinasok yung kanilang libero. Oh! Double touch! At napatawag ngayon ng timeout si Coach Parley Tupas, trying to talk things over dahil nga mukhang nakakaamoy ng dugo ang UNC dito, no? Ang ating score 7-4 sa ating second set. Lamang po ng 3 ang UNC. Molina serving the ball. Oh! Wala na namang kumuha. Miscalculation na nangyari doon sa mga backliner ng NCF, no? They thought na lalabas yung bola, pero doon mismo sa harapan ng bantay guhit, tumama yung bola. Ito na naman si number 9 Molina of UNC. Okay, tingnan natin. Mahahabol pa. Okay. Easy ball na lang. Number 14, wala. Off. Off yung atake ni number 14 of UNC. So, babalik yun ang bola kay or sa NCF Tigers. NCF to serve. Number 16, Mata. Serving the ball for NCF. Ganda ng serve, no? Suliman with that very nice play. Number 11, the team captain of UNC, muscling her way for that last play. Nice serve. Oh! Suliman creating a spark para sa UNC, mga kaibigan, ha? Nakakadalawa na ng puntos ito si Suliman, no? Dalawang sunod. Okay, tingnan natin kung magpapatuloy. Ganda ng serve, no? Zamudio, muntik na mahuli doon. Okay, tingnan natin. Andun! Tingnan natin. Out! Out ang tawag ng referee, no? 6-10, apat po ang labang ng UNC. Ganda ng serve. 14. Si Abigail. Oh! Miscue once again by nice attack by number 14 Abigail Brian of UNC, no? So makikita nyo dito, mga kaibigan, no? So hindi lahat ng paraan para makapuntos ay power. Pinapakita ng UNC na you can get a point sa magandang plays, no? Andun! Nice intention by Zamudio and Miranda.
Pero lumabas yung bola mga kaibigan. So puntos ngayon ng UNC, no? So kalahati na ang kalamangan ng UNC ngayon. 12-6 ang ating official score. Tingnan natin. Oh, Miranda. I'm sorry. That was Bombita of NCF number 6. Napakalakas ng kanyang atake kanina, no? NCF to serve. And right now, Bombita. It's serving the ball for NCF. Ganda ng serve. Oh! Okay. Score 8-12. NCF to serve. Andon. Oh! It was a nice block pero tumama sa poste, no? So score ngayon ng NCF. NCF to serve. Oh! Eto na, nagkaroon na po ng momentum shift. Hindi na handle ng maayos ni Abigail ang bola, no? Ang dating ng bola. So papalitan ngayon si Abigail. Number 14 out, number 8 in. Ni Olarve. Yan, pinalitan po si number 14 ni number 8 sa UNC. Samantala, Bombita serving the ball. Oh! It was a way too long. Score 13-10. Jersey number 2, UNC to serve. Okay, medyo hindi ko alam kung may fatigue factor na dito, no? Para sa players ng UNC, no? NCF to serve. Hindi na umaabot yung mga service nila. Okay, Miranda serving the ball. Okay, tingnan natin. Zamudio setting up Bombita once again. Oh! I'm sorry, that was Villanueva. Easy ball na lang. Andun! Kuha pa rin, Zamudio. Villanueva! Kuha pa rin! Easy ball. Zamudio tumata! Andun! Zamudio Mata connection. Nakita uli natin mga kaibigan, no? Ang ganda tingnan, no? Biglang may NCF to serve. tatalo na lang ng napakataas na ali, no? Ano kayang height ito, no? Di Mata. 12-13. Anyways, number 4 Miranda once again serving the ball for NCF. Ang ating score 12-13. Isa na lamang po ang hinahabol ng NCF. Kanina, they are down by 4. Out. Score 14-12. Moralina UNC to serve. serving the ball for UNC. Ganda ng serve. Oh! Medyo malakas. So now, score 14-14. NCF to serve. Isa na naman lamang po ang hinahabol ng NCF, no? Zamudio babalik ngayon sa serving line. Wow! Suliman! Oh, medyo mababa, no? Yung service doon. And it's a deadlock. UNC. Our first deadlock on 14. sa ating second set, mga kaibigan. At napatawag nga po ng timeout si Engineer Solis, ang coach ng UNC. Alright?
Jersey number 3 of NCF to serve. Score Back to the ball game sa ating set number 2. Sa ating nagpapatuloy na BUCAL Season 3. Pasok, no? Score 15-14. Service ace mula kay Samudio. Number 3 of NCF to serve. Wow! Ganda ng play pero nabasa doon ni Samudio yung play nila Suliman, no? Andun lang, inulog. Basa pa rin. Oh! Tumama sa likod ng likurang bahagi ng court ng UNC. So, puntos ngayon. Still, jersey number 3 At nabawi na po ng NCF ang kalamangan. Samudio pa rin po ang magtatawid ng bola. Okay, Samudio setting up. Villanueva. Suliman! Wow! Wala siyang wala siya. Hindi siya na-intimidate doon sa UNC to serve. sa laking ale, no? na nasa kanyang harapan, no? Uy, ganda ng serve. Easy ball. Suliman. Zamudio. Andun. Suliman once again. Alright, eto na Villanueva. Huli pa rin. Ganda ng rally, mga kaibigan. Oh, muntik nang di pumasok. Okay. Ang gandang rally. Oh, huli pa rin. Suliman! Napakaganda ng rally, mga kaibigan, no? So hindi ko alam kung nakailang balik ng bola, no? And yun nga, tinapos ni Suliman ang napakagandang rally yon. So ating score, 16. 16 all, parehas. Second deadlock of the game sa ating set number 2. Wow! Malayo yung talbog ng bola. Hop! They are contesting. Sandali lang, ha? Sandali lang. So, pag-uusapan natin, no? Can we have replay? Walang replay. So, tingnan natin kung binago ang tawag. Hindi, no? So, hindi binago yung tawag ng referee. So, bola ay pupunta sa UNC 17-16. Lamang ng isa ang UNC, no? Ganda ng serve. Villanueva, titingnan natin. Andun. Wow! Tingnan natin, habulin pa ba? Habol pa! Oh! Hindi inabot ni Molina. Score 18-16. UNC Number 12, Molina serving the ball for UNC. Nice serve! Service ace! At napatawag nga ngayon ng timeout si Coach Parley Tupas dahil medyo bagya na nakalalabang ngayon ng UNC 16-19 ang ating score, mga kaibigan. Second set pa lang ito ng ating nagpapatuloy na BUCAL Season 3 Volleyball Women Championship Game. Laban po sa atin sa UNC and NCF. No, nakakarried away ako eh.
Ang ingay ng nasa likod ko. Oo. May dalawang bass drum dito sa likod. Parang matatanggal ang puso ko sa dibdib. Anyways, this sports event is being brought to us by One Media TV48 Naga, and of course, brought to us by IMJ Interactive. Mapapanood po sa TV and of course sa inyong Facebook. UNC to serve. Ganda ng serve doon. Alright. Molina setting up. Oh! Kuha pa. Villanueva. Nice play. Zamudio setting up. Andon Molina. Suliman. Umiinit po ang laban, no? Dati nang mainit, mas lalo pang umiinit. Ang score na yun, 20-16. Apat po ang kalabangan ng UNC. Molina Carla serving the ball. Ganda ng serve, no? Yun, kuha pa. Tingnan natin, Suliman. Zamudio setting up, Mata. Oh, nandun! Kuha pa ba? Kuha pa. Zamudio once again. Mata! Andun! Baon na baon, mga kaibigan. Score 17-20. Bigla na lang may lilitaw na ulo sa ere. And that was the head of Mata, number 16 of NCF. Villanueva, nice serve. Andun. Zamudio setting up. Bombita. Okay. Zamudio. Andun. Oh! Way off. Napakalakas yung tira ni Molina, number 8 of NCF. So, puntos ngayon ng UNC 17. At magpapalit ngayon ng player, no? Out na muna si Molina, number 8 of NCF. At bumalik si Caceres. And yung isang Bombita ay pinalitan ng isa pang Bombita. Oh! Service error. Score 18-21. Ng number 20, Margelino of UNC. NCF to serve. So babalikan ang bola kay Mata para sa service. Out! Masyadong malakas, no? Score 22-18. Pahinga ngayon si Mata. Pasok yung kanilang libero. 22-18. Suliman. Out! Na-overpower niya yung service, no? Sa last play na yon Score ni Suliman. 22. So tatlo na naman ang kalamangan ng UNC. So babalik ngayon si number 8, no? Molina of NCF. Bahagya lang siyang nagpahinga, mga kaibigan. Siya ngayon ang magsuserve ng bola. Ganda ng serve! Service ace! Score 20-22. Dalawa na lang ang hahabulin or hinahabol 20 ng NCF. Oh,
nabawi uli ng UNC yung score dahil dun sa service error ni Molina. 20. UNC to serve. 23-20. Balik ngayon sa tatlo ang kalamangan, mga kaibigan. So, serving the ball is number 9, Molina. Zamudio setting up. Cáceres. Whoa! Miscue! Score 21-23. NCF. Nagkailangan doon, no? Yung players ng UNC, it was Moralina. Hindi nila nakuha yung bola, second touch. 15 out. Doon sa last play na yun. 3 out, 15 in. Fresh legs from NCF. Kinilitan is in. Number 15 of NCF. Okay, tingnan natin. Easy ball. Tinapon. Labas yung bola. At napatawag ng timeout si Engineer Solis, ang head coach ng UNC, kasi isa na lamang ang puntos, no? Ang hinahabol ngayon ng NCF. So, to break the momentum, napatawag po ng timeout si Engineer Solis, no? 22-23 at ang ating score, mga kaibigan. Score 22-23. NCF to serve. Cáceres, number 2, serving the ball for NCF. Yun, Briones. Kinuha yung first touch. Andun si Moralina. Habol pa, no? Tingnan natin kung sino ulit. Andun. Wow! Nice play! Olarve of UNC, no? Nakita niyang nagsilapitan, nag-drag yung depensa ng NCF Lady Tigers. So naisipan niyang ilagay doon sa likuran ang bola. And it was successful. Eto na, set point para sa UNC, mga kaibigan. Pasigurado na yung service doon ni... Uy! Ganda! Zamudio setting up. Whoa! Meron pa! Anton! And set 2 belongs to UNC. Napakagandang laro, mga kaibigan. Believe me, this is not yet over. Mukhang mahaba ang gabing ito para sa both teams, mga kaibigan. So yan, mga kaibigan, it is UNC gets the first set. So magbabala kami mamaya-maya, no? Second set, by the way. Yung first set nakuha po ng NCF and second set nakuha ng UNC. So mamaya-maya ang ating pagpapatuloy sa ating live coverage ng BUCAL Season 3 Volleyball Women Championship Game, do or die between UNC Greyhounds and the NCF Tigers. Dito lamang yan sa UNC Sports Palace. Brought to you by One Media, TV48 Naga, and IMJ Interactive. In the University of Nueva Cáceres, we nurture future engineers. Today, we strengthen the engineering program through an academic alliance with Mapua University. Together with UNC's nurturing environment, we prepare our Bicol graduates to compete nationwide and abroad and excel in their careers. The University of Nueva Cáceres, nurturing better tomorrows for all.
In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all.
Third set, NCF to serve. And back to the ball game mga kaibigan. Third set. Zamujos for that serve. Villanueva. Cáceres. Molina to Suliman. Buhay pa rin. Oh! Medyo kulang yung atake ni Cáceres, no? Kulang sa power. So puntos ngayon sa UNC. First point. This third set. Molina, Carla serving the ball for UNC. Zamujos setting up. Anton! Si Villanueva. Score 1-all. NCF to serve. Ang hirap i-identify ng player sa NCF, no? Okay. Villanueva serving the ball for NCF. Uy, ganda ng serve. Habol, hindi na nahabol ni Carla, no? Score 2-1. NCF to serve. Oh! Buhay pa ba? Buhay pa. Galing. Nice hustle play by UNC, no? Wow! Suliman! Nice stop by Villanueva. Magkakalituan pa. Easy ball na lang. Nako! Miscue over Zamudio and Mata connection. Score. Medyo hindi sila doon nagtagumpay, no? Sa kanilang sana quick set, no? Quick set play kanina. Briones. Nice serve. Cáceres. Ganda naman! Very nice attack by Cáceres. Baon na baon. Score 3-2. Cross-court attack by Cáceres, no? Mata serving the ball. Ang ating score, 3-2. Hindi na naabot ni Suliman, no? Score 4-2. NCF to serve. Ay, binabati natin si Miss Jen Bilhera. Nanonood sa atin sa Facebook Live ng IMJ Interactive. Another ace! Service ace galing kay Mata. 2. Still NCF to serve. Shout out kay Miss Jen Bilhera, no? Thank you for watching. Ganda ng serve. Tingnan natin. Suliman, short lang. Cáceres. Whoa! That was number 8, Molina. No? Ang ganda ng atake ni Molina, no? NCF to serve. Si Mata pa rin ngayon ang magsiserve para sa NCF. Ating score 6-2. Bagyang lumayo ng konti ang score ng NCF. Ganda ng serve, no? Andun! Tumama sa ulo ni Carla. 7-2. Another service ace. Oh, medyo malakas doon yung service ni Mata. Score
Score 3-7. UNC to serve. Suliman serving the ball for UNC. Uy, good serve. Caceres. Oh! Andoni pinalik! Ang ganda ng play. 8-3. So nagkaroon ng puwang doon sa depensa ng UNC sapagkat si Suliman, Suliman, nagdig ng bola, hindi kaagad nakatayo. So dun ibinalik ni Caceres yung bola. Wow! Tuloy-tuloy ang momentum ng NCF, kaya ngayon tatawag ng timeout si Coach Engineer Solis. Ang ating score 9-3. NCF po ang may hawak ng kalamangan. Binabati natin ang lahat na nanonood sa ating Facebook Live, no? Si Miss Irene Tusok 9-3. nanonood sa ating Facebook Live. Siyempre, binabati ko si Naz. Basta, yun na yun. Ambassadress. Ambassadress ng NCF, no? Hindi ko alam kung meron ding ambassadress yung UNC, no? Wala tayong nakikita, eh. Okay, back to the ball game, mga kaibigan, no? Score 9-3. NCF to serve. Okay, Bolina serving the ball for NCF. Uy, ganda ng serve. Andun. Hop. Tingnan natin. Violation doon. Mukhang lumagpas sa linya, no? 10. Si Moralida. Pito na nga po ang kalamangan ng NCF. Oh, ganda ng serve. Oops. A violation na naman. Touch the net. Ng isa sa mga players ng NCF, no? Ay, maraming nanonood sa atin ngayon sa Facebook Live ng One Media and IMJ. Si Arjan Bermas. Hi sa mga master, yan. Si Jamel Olasco. Hi kay Peter Malakas, yan. Alright, so Coach Denmar, yan, nanood kami. Oo. Angel San Benaventura, oo, magandang evening sa iyo. Good evening. Thank you so much. Si AJ Espejon. Alright, si Cristel Bea Lanuza. Yan. Good evening kay Lester Paulo. Relax lang daw. Oo. Mga supporters to ng both teams, no? Si Yan Azada. Oh, hello to all. Si Ariam Olavera. Ayan. Alright, so hi po sa inyong lahat. Thank you so much for watching sa ating Facebook Live. Between the NCF Lady Tigers and UNC Lady Greyhounds. Ang ating score, 13-4. Score 13-4. NCF to serve. So 12 out, 9 in. Caceres serving the ball for NCF. Good serve by Caceres. Alright. Zamudio setting up Villanueva. Wow! Ganda ng palitan ng... Oh! Ganda ng palitan ng sampal, no? Sampal talaga. Score 14-4. NCF to serve. 10, no? 10 na ang lamang ng NCF and make it 11.
Sa service ace na nanggaling kay Cáceres, no? Number 2 of NCF. It's 15-4. NCF. UNC is down by 11 points. Nako, medyo nawawala yung exposure dito sa mga players ng UNC, no? So, napatawag ulit ng another timeout si Coach Solis, no? Ng UNC dahil, yes, they are down by 11 points dito po sa third set ng ating laro. Do or die game. O do or die championship game. Back to the building. Okay na, ibalik, no? Ng UNC. Oh! Villanueva! Hinulog na lang. Way off yung atake ni Moralina. So, dagdag ngayon ang kalabangan ng NCF. No? 17-4 ang ating score. Oh! Make it 18-4. Score 18-4. 18 na po ang score ng NCF, samantalang 4 pa lang. Sino? Andun. Ayun! Moralina. For that cross-court attack. Score 5-18. UNC to serve. Tingnan natin, no? Number 2. Oh, service error. Alam mo, kanina pang panay service error. Nitong Nirabaya Cat. Ano? Nakailan na siyang service na medyo kapos, no? NCF to serve. So, 19-5 ang ating score. Mahahabol pa ba ng UNC ang score? Magpapalit ngayon ng player, no? Ang UNC. Papalitan si Rabaya or si... sino nga ba? Okay. Sige. Play ball na. Number 20 in. Papalitan si Briones ni Moldina. NCF to serve. Bombita ngayon, number 6. Serving the ball. Ganda ng serve. Tingnan natin kung makaka-atake. Ayun. Zamudio Mata! Whoa! Nice play! Zamudio Mata connection, no? Kanina pa natin yung nakikita, no? And walang pangsagot hanggang sa mga oras nito ang UNC Lady Greyhound sa ginagawang atake ng NCF. Miranda, number 4 of NCF serving the ball. I thought it was Bumbita kanina, no? Oh! Molina can't handle the ball, so 21-5 ang ating score, mga kaibigan. At talagang lumayo na nga po ng hindi na ito bahagya, no? Lumayo na nga po na talaga ng tuluyan ang score ng NCF. Nice play. Nice serve.
Okay, tingnan natin. Sa Mujo, setting up Villanueva. Andun. Villanueva once again. Moralina. Oh, lagi na-check yung atake nila, no? Oops! Inulog na lang. Na-check pa rin. Umahaba na yung rally. Sino kayang papatid nito? Ayun! Buhay pa. Haba ng rally. Andun! Out! Zamudio Mata connection. Score 22. Again, we saw in that last play, 22-5 ang ating score. Dinere-diretso na ni Miranda, no? Nice. Oh! Nice play. Score 23-5. 23-5. Mukhang napako sa 5 yung score ng UNC, no? Dito sa third set. Kanta ng serve and set point para sa UNC, no? Na mukha yata naubos na or nauubusan na ng energy ang players ng UNC, no? Medyo hindi na sila gumagalaw, no? Ng lateral. Oo. So, tingnan natin kung tatapusin na sa service ni Miranda. Okay. Oh! Miscue! Pinahaba pa ng NCF yung laban. And eto, 24. babalik sa linya si Moralina. Serving the ball for UNC. Set point. No time or no... bawal lang magkamali. Oo. Ang UNC kanina, no? Yes. Tama yung narinig niyo, mga kaibigan. No room for mistake. 24. Ang UNC dahil isang pagkakamali lang. And of set number 3 na. Nice serve, very good. Villanueva! Andun, buhay pang bola. Wow, mahabol pa ba Cáceres? Andun pa. Tingnan natin kung sinong atake. Suliman! Mata! Binalik agad ang bola. Ayun, Villanueva. Tingnan natin, di pa aawat. Villanueva, tinapik ang bola. Ayun! Nice play by Villanueva. 25-7. Set number 3 belongs to NCF. No, isang set na lamang ang kanilang kinakailangan to bring home the crown. Para sa ating nagpapatuloy na BUCAL Season 3 Volleyball Women, brought to you by One Media TV 48 Naga and IMJ Interactive. Magbabalik po kami para sa set number 4. In the University of Nueva Cáceres, we nurture Bicol's educators. Today, we forge a partnership with the National Teachers College in Manila, the pioneer in producing esteemed educators for our nation. With an enriched program, we nurture fine teachers who will mold the hearts and minds of our future generation. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres, nurturing better tomorrows for all.
Balik po sa ating laro mga kaibigan, set number 4. So talagang no room for mistake and error itong UNC dahil pag natalo sila dito sa set number 4 talagang yon itatanghaling champion yung NCF Lady Tigers. Unang puntos nakuha ng NCF Rowena Villanueva, number 10, serving the ball for NCF Lady Tigers. Oh! Buhay pa. Zamudio. Cáceres! Cross court kill! By Cáceres. Ang ating score 2-0. NCF ngayon. Oh, double touch. Rinig na rinig yung bola dito, no? Alam mo pag two touch ka, no? O double touch kapag dalawang tunog o ang maririnig mo. Okay, tingnan natin. Number 14. Wow! Dumulas sa kamay ni Cáceres. Molina serving the ball for UNC. Ganda ng serve. Zamudio. Andun ulit si Villanueva. Cáceres. Pero it was too long. Molina serving the ball for UNC. Oh! Medyo malayo yung kanyang tira. Ating score 4-2. Mata serving the ball for NCF, no? Oy, ganda ng serve. Ganda ng serve, no? Yung distansya niya sa net ng bola, no? Yung distansya ng bola sa net parang siguro isang isang pulgada, no? Malalaman mo maganda yung service, no? Yung dating ng bola at yung distansya sa net. Ganun! The same. Ganun ang napakagandang service, no? Oh, kitang-kita dito sa likuran, no? Medyo mahaba, malakas yung palo ni Molina, number 8 of NCF. So puntos ngayon ng UNC 6 or 5-3. Suliman serving the ball for UNC. Ganda ng serve. Cáceres. Oh, inulog na lang. Magkakalituan ulit. Anton! Muntik nang hindi makakuha ni Suliman kanina, no? Easy ball. Tignan natin. Umahaba na yung rally. Eto na si Cáceres. Cynthia Cáceres. Para sa napakagandang atake. 6-3 ang ating score, mga kaibigan. Lamang po ng tatlo ang NCF. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy ang momentum ng NCF. Oh! Substitution. Papalitan ngayon. Babalik si number 14. Ba? O number 8. Ularve. Pinalitan si Molina ng UNC. At lalabas pa rin si Suliman.
Hoy, ganda ng serve. Zamudio. Caceres again. Oh! It was a good intention, by the way, mga kaibigan, no? Balak sana ni I think that was Paloyo, no? Number 4 of UNC. Balak niyang ilagay yung bola sa likuran. Pero napalakas ng kaunti. Medyo hindi successful yung dump ni Zamudio doon sa last play na yon. So lamang na lang ng dalawa ang NCF. Ganda ng serve. Zamudio. Andun! Si Molina. Oh! Can't handle the ball properly sa last play na yon, kaya puntos ay pupunta sa NCF. 8-5. Ganda ng serve. Molina. Andun si Villanueva. Anong nangyari? Two touch. No. Parang hindi sumusunod sa plano or sa play na ginagawa ng UNC ang mga nagyayari ngayon. So Miranda serving the ball for NCF. Okay, easy ball yata ito. Okay. Mata! Zamudio Mata connection. For that very nice quick set. 10-5. Kalahati na naman po. Sa third set, napako yung UNC sa 5 points, di ba? Before nakausod sila, no? Nakausod sila, nakapunto sila kanina, 5 points. Pero 20 points na yung UNC. Yung NCF, sorry. So tingnan natin kung mangyayari ulit. Same story ba to? Oops! It was touch the net. So parang the same story mga kaibigan, no? Yung third set, no? Napakol sa 5 points yung UNC. Bagamat nakapunto sila, ay yung NCF ay lumayo na ng lumayo. Tingnan natin kung mauulit yun, no? Oh! Yan. Mukhang different story na to, mga kaibigan, no? 6-11. 6-11 ang ating score. Paluyo serving the ball for UNC, number 4. Oh! Nice play! Service ace by Paluyo. Alam mo, birang ipasok ito ni Engineer Solis, na? Si Paluyo. From the previous game, bihira natin tong matawag or ma-mention sa ating pag-broadcast, no? Paluyo once again. Oh! Nakabawi ka agad, no? So, babalik ka ng puntos sa NCF. 12-7. Zamudio serving the ball. The girl with the goggles. Oh! Soliman. Medyo, I think, meron ng dito, epekto yung fatigue, no? Fatigue factor na to. Kaya medyo na bibitin ng mga palo ng spikers ng UNC. So, the coach takes time. Ang score natin, 13-7. Yan.
So yes mga kaibigan, pag nanalo dito ang NCF, no? So may uuwi ulit nila ang kampyonato sa BUCAL. Alright? So pag nanalo din ang UNC dito, magkakaroon pa ng game set number 5. Oo. You're watching set number 4 of the championship game between the NCF Lady Tigers and the UNC Lady Greyhounds. Zabujo. Suliman andun. Napalusutan yung dalawang blocker ng NCF na si Mata and Villanueva. Napakagandang laban, no? Napakagandang play. Ang layo ng tinakbo ni Suliman doon, ha? For that play, no? So medyo nagkaroon ng lito sa isip ng mga blockers ng NCF. Okay. Zamudio setting up. Andun si Miranda Molina. Wow! Buhay pa ba? Hindi na naabot ni Molina, no? Ng NCF. By the way, yung number 8 ng NCF is Molina. Samantalang yung 12 at 9 ng UNC is Molina rin. I don't know what's I don't know kung family related itong dalawang ito. Ay, tatlong ito. Buhay pa! Andun! Oh! Tumama sa ulo ng libero. At napatawag ngayon ng timeout si Coach Parley Tupas dahil medyo kumakamada ngayon ang UNC 13-10. Tatlo na lamang ang lamang ng NCF ngayon sa ating fourth set. Shout out daw kay Joanna. Okay, shout out kay Tabio Reyes Daphne. Oo. Nice snack, Alexa Nicole Tabio Mata. Shout out din kay Sir Bong. Good morning. Good evening po. Oo. Kay Sir Tabio. Oo, Reyes Daphne. Yan. Good evening din si Lester Paulo. Oo. Shout out daw kay Malia. Pati na sila ni Shout out kay Lalin Del Rosario. UNC don't give up easily. Yan. Give up fight please. Yan. Oy, fan ito ng UNC si Lalin Del Rosario. Salamat po. Jerry Del Rosario, UNC fight. Oo, mga supporters ito ng UNC. Go Vanessa Suliman from Cristel Bea Lanuza. Ayan. NCF atin to. From Lester Paulo. Okay. Si Eds Ifondo. Baka naman po pwedeng mailing si Coach Denmar Amasa San Buenaventura. Sino si Coach Denmar San Buenaventura? Doon sa NCF yung yellow. Nakaupo eh. Si Coach Parley yung nakatayo. Oo. The assistant coach yata yung tinutukoy dito, no? Ni Eds Ifondo. Later on, papakita namin yan. Alright, si Yan Azada, go UNC. Irene Tusok, oo. Pasok na si Moralina ng UNC. Okay, may nagre-request dito. Shout out, mama ni Mata, Lester Paulo. Shout out na po sa mother dear ni Mata, number 16 of NCF. Oo. Keep on sending your yung messages nyo dito sa aming Facebook Live sa IMJ and One Media TV48 Naga. Babasahin po natin yan isa-isa, no? Pa-shoutout po sa mga classmates ko. Nagkakawat ko niyan sa UNC kina Chris Jana Molina, Gwyneth Gilma Matubis Olarve, and Laureline Templo Nuevo Paluyo. Liza Lamadrid laban lang UNC Lady Greyhounds. Galing yan kay Marimar Blanco. Ayan, back to the ball game muna tayo mga kaibigan. Mamaya yung ibang messages, no? Babasahin natin yan. Samantala ang ating score 15-11. NCF to serve. Patuloy po ang pamamayagpag ng service nito ni Villanueva, number 10 of NCF.
Ayun, Suliman! Nice play! Hindi yun nasi-check, no, ng players ng NCF, no? Yung mga backset, no? O backset ba yun? Tawag doon. Ni Suliman at saka ni Bulina. Kung dito sa NCF, mga kaibigan, may Zamudio Mata connection. Doon naman may Molina and Suliman connection sa UNC, no? Okay. Cáceres. Molina. Wow! Medyo off. No? Yung another Molina. 16-12. NCF to serve. Shout out po mama ni mama ako ni Moralina. Pa-shout out po from Macau. Oy! Watching all the way from Macau si Mama Lalen Del Rosario. Oo, si Moralina, number 7 of UNC. Ano? Thank you so much. I-score po natin 17-12. Score 17-12. NCF to serve. Mata serving the ball for NCF. Oh, medyo out, no? Yung service. Seventeen, 13. Lamang pa rin ang NCF, no? Suliman serving the ball. Wow! Ganda ng serve. Zamudio setting up. Andun si Cáceres. Wow! Walang kumuha! Ang bira, miscue! Para sa UNC Lady Greyhounds. Bombita serving the ball. Hoy! Pasok! I'm sorry, that was Molina of NCF number 8, no? 19-13 ang ating score. So, Engineer Solis takes time. Salamat po sa mga nanonood sa atin all the way from Macau. Oo. Sa Facebook Live natin sa IMJ and sa One Media. Thank you so much. Pwede kayo mag-send ng inyong mga mensahe, mga kaibigan, and we will try to read all your messages. So titignan natin yung mga nanonood sa atin, no, na hindi nakapunta dito. So nanood na lang sa Facebook Live, no. Shout out Daphne Reyes Tabio. Ayan. Pa-shout out po from Macau. Oo, nabasa na natin. Oh! Ganda, no? Ganda ng laban, mga kaibigan.